What's up mga kadoy-doy? Welcome back to my YouTube channel. Black Drink TV. Go! What's up mga kadoy-doy? Dito ng pagsisenso natin ng kahoy. And then, may nabili pala tayong 2 puno ng nyug. Siguro next week, papaputol natin yun. Pero yung puputulin natin dito ngayon sa likod, andin yung natira nung Sabado mga kadoy-doy. Tara, let's go. Samahan niyo ako sa vlog na to, mga kadoy-doy. Let's go. Tara. Wah!
Oo. Upload. Eto pre, dito. Dito ka kuha. Ha? Dito ka kuha. Atras. No, merenda mo naman. Tapos lipat tayo sa kabila. Para doon na lang tayo manangalian. Sakto yung step. Ang dami. Ha? Ang daming step yan. Yung sakto lang. Sakto lang kasi may atik sa taas eh. Meanwhile.
So yun mga dagdag, tapos na yung day 2 natin sa pagkichenso ng kahoy. Thank you very much for watching. Bye bye!